happy together sila. Di sila play na nanganganib na dito 3 oras na lang. Eh nakuha ko yung pyramid stone. So hindi na lost again. So itong 666 hindi nakakilos. Hindi siya nakakilos. Kasi nakatayo ang tulungan o ibig. Kasi kung hindi to, tuwan ito, unaw, na tayo. So sabi ko, paano ako pupunta doon? Nililigtas ko, wala naman pakialam sa mga tao. Inisip ko yung mga anak ko, isa-isa ko naman. Kawawa naman yung anak ko. Sabi ng anak ko nasa Canada, Mama, iligtas mo ng mundo. Kawawa naman kami, mamamatay kami. Sabi ng anak ko. Kaya yung anak ko sumama sa akin sa araw 7 upang iligtas tayong lahat. Kasama kayo. Kaya magninilay-nilay kayo sa sarili ninyo. Baka pag-uwi ninyo, totoo kayo sinabi ng mga Jackie, bahala kayo. Iwala kayo ulit, ito sa inyo yan. Basta ito, sinishare ko lang. Ha? Mamaya, isa-isahin ko kayo magpatayo. Ngayon, bakit ba millennium? Isa millennium, isa mother. Ano ba ang millennium as a mother? Ano ba ito as a mother? 101 is company. Mga membro kayo sa 101. So, ibig sabihin, nandyan kayo sa batas ng Amang Jehovah. Nandito kayo. Ngayon, kung kayo'y nagkamali dito, hindi ko nasagot yun. Kayo ang malibag nun. Kaya kayo, ano lang kayo, gumawa kayo ng kabutihan. Yung mga chismis-chismis, huwag kayo makipag-maritis, huwag kayo makipag-iba-iba, iba-iba dito. Ano yan? Ay, ano ba tawag mo nila? Marisul. Tapos, iba daw, Marisul. Tapos, Maritis. Si Marisol, tsaka si iba kawawa. Kasi damay pangalan nila. Ako si Maritis, bakit ako kilala? Ayun, bibigyan si Maritis sa inyo. Kaya, yun ang ano nun. Kasi halimbawa naman ito. Ito, halimbawa natin, magkong tayo dito. Ito ngayon, nilipak mo ito. Ito, sinira mo ito. Ikaw ito, sinira mo ito. Hindi mo pala, alam nito, ito pala tiyahin mo. Ito pala kapatid mo. Ito pala pinsan mo. Dahil malalagyo ang agwat ninyo na lugar. Kasi dayo-dayo. Dayo kayo ng dayo. Tapos pagdating doon sa iba ng ipilido. Ngayon, pagdating naman sa kwento-kwentuhan, chismis-chismisan. Sa spiritual, bawal ang mag-chismisan sa material. Mag-chismis na kayo sa spiritual, matuto kayo sa spiritual. Sabihin ninyo, ay mag-aral tayo pang barang. Bakit? May tabian mo sa kanto at ito barangon. Ano na? Gano naman barangon naman itong tabian man itong siya. Yung kanya pagkatabian siya, madaot siya pagkatabian. Kaya kamo, naamo sa divine government. Ito mo sa divino gobyerno, naamo sa 101. Dala ninyo yung millennium. Bakit kamo yung millennium? Maging milyonaryo kayo sa millennium, pero pinili. Di ba ka naman igmuha kayo? Kailangan ako lang ko, sabi ni Mama, opo na lang ako. Kailangan na. Pay tayo. Hindi yun. Magtrabaho tayo upang tayo ay mayroong grasya. May grasya, lahat na. Ha? Hindi na magtatagal. Saan tayo pupunta? Magdivino gobyerno na tayo. Kala siguro ninyo, yung mga mukha ninyo, nakikita ng tatay ko sa Amerika. Sabihin ng tatay ko, may natutulog, may nakikinig, may natawa-tawa. Kaya tatawagin may tukas na may gabi, may tawa yung sa matanda. Bakit ka mo tinatawag natin mayroon tayong 50%? 50-50. Kasi 50, i-50 mo yung espiritu mo, i-50 mo rin yung material mo. Bakit? Yung espiritu mo, pili ka kandila.
Hindi ka makabili kung wala kay sweldo. Eh, bato sa kanto, manggulang ko. Sulan ko 200, makapalitan ko kanila. Yun yung 50-50 ha. Ayaw ko, paglingkod-lingkod tayo. Uupo lang kayo. Eh, ako, pwede ako upo-upo. Pinsunado yung asawa ko eh. Yung bahala kayo. Bakit ako nasa harapan nyo? Eh, yun ang, tayo na ang sasagot niya sa tanong ko. Eh, doon, may kwento ako. Sinabi na. Si Sister Jackie ang mag-speech. Saan yung mukha ko? Doon ako sa lalim ng isa. Nagpapalo ako. Kasi nahihiya ako. Kaya hindi na ako marunong mahiya. Kapal na mukha ko. Marap sa inyo. Kasi yung dinala ko, katotohanan. Huwag yung mali-mali kayo kasi maraming reporter sa bahay. Hindi ko pinapatulan yung mga report nila. Eh, bakit ko patulan nyo? Ha? Eh, yung nagre-report, eh, hindi nila alam, eh, recorded na. Ganon yun. Kaya, naintindihan na ninyo yung Illuminati? Ulang zero? 300,000 ba ma? Oh, 300,000 yan. Oh, nakagawa ko yun. Tumatol na lang yan kasi pwede na kami antog. Si Julian, si Dato, wala kami mga tulog sa kaplastan nito para magdating doon, buwapan. Oh. Kaya nga, sabi ni tatay, basal tatay Rolin. Ma, pyramid dito. Opo tayo, bakit? Kulang lang ang stone. Ito tayo naantok na po. Kasi walang tulog. Ito si Juliet, bilib ako niyan. Si Juliet at saka ito si Dato, ito si Hendrik. Kahapon pa yan, walang tulog, wala lahat. Dahil sa pag-asikaso lahat dito na maklastar lang. Dahil maano sa city light, talagang maganda. Bakit kamo? Nagbukas tayo ng bagong liwayway. Ano ba bagong liwayway? Ano ba ang bagong liwayway? Pintuan ito eh. Pintuan. Ito yung pintuan. Pintuan. Ano ba ang pintuan? Di ba dinaga? O mga membro ko sa PBB, alam ba ninyo yung pintuan? Dinaga? Hindi ko ninyo alam. Hindi siguro kayo sinisibilang ng mga mga ramaker, sobre bigay sa inyo. Para sila magkapira. Ang dinaga is day is door. So, pintuan yun. Door yan. Pintuan. Ano ang pangalawang pintuan? Ito yun. Ano ba ito dito? Ito pagbirayan. Ano ba yan? Ano ba yung tin? Tama kayo! Tumama kayo na? Tumama na kayo? Nandito kayo sa pagbirayan. Ito yung pagbirayan is a lost city. Sa yung lost city. Ito yung Canaan Island. Ito yung Kingdom of Paradise. Ito. Kaya pinaligo ko kayo kasi yung mga sakit ninyo natanggal dyan sa dagat na yan. Kasi holy sea yan. Hindi na yung punta ko kay mama, patambal. Paano kung wala akong mamadyake? Kaya ginamot lang ninyo yung sarili ninyo. Kaya hindi ko kayo pinahugas ng tubig na tabang. Hindi na kayo bukas maligo. Eh, yung anong mga ramdam-ramdaman ninyo, yung mamayang gabi, maramdaman ninyo yun. Kumaya, pagtulog ninyo. Eh, sabihin niyo, balik ako doon, maliligo ako. Hindi na kayo bumalik dito. Alam naman ninyo, bayad lang kayo. Huwag ka rin pumasok dyan sa kay Juan. Yan sa palit. Eh, sisilipin kayo. Eh, pinaklaban natin.
Juan. Bakara. Pinaglaban na ni pangalan ng kadiya ko na siya. Siya kuno'y tag-iya. Kaya nga sabi ko kang Berto, puntahan ko siya sa kanila kung tag-iya siya. Mayroon akong ipangutana. Igaling siya katubag, layas ka bukas. Asan yung si Dato? Pagka burol. Ekspresyon ni Dato Henry. Sabi niya, di ko magtaro, burol. Burol. Eh, akala siguro niya, inangkin yung kanya daw yung lupa. Kaya kung maka-istorya niya, hukayin ko lupa mo sa iyo, ibabaw sa akin, ilalim. Hukay siya ng hukay, ilabas dagat. Kaya yan. Pangit yung gano'n naman ang ugali. Huwag natin gagayahin yan, hindi tayo makakyat sa kaharian sa langit. Kaya kayo, ano na kayo yung ibig sabihin ko? Mayroon na kayong kapangyarihan sa Panginoon. Hindi lang ninyo yun ginamit. Kasi magsalig kayo, kanya sa inyo magsalig sa akin. Lalayasan ko kayo.